So, ito na mga Uragon ang Game 2 ng All-Star Jeddah. Ayan. Ito yung mga rising star ng Jeddah. Ayan. Labas ang bola. Nilalabas ni Oiram. Ayan. Pinasa sa nakaputi. Ayan. Naghahanap ng mapapasahan. Pinasa Pasculado to Priagido. Priagido. Yes. No. No good. Oh. 2 points. Yes. For Priagido. 2 points. Ayan. Genteroni nagdadala ng bola, nagdi-dribble. Genteroni trying to laser. Wala na rebound. Pasa kay Marquita. Marquita, Mr. Oiram. Wala na supalpal ni Maxi Pil. Ayan. Nakuha, na-recover. Sinyot ng nakaputi. Wala. Kanya ulit. Ipinasok. Wala pa rin. Rebound by Carlito. Carlito now is running. Pinasa sa naka-t-shirt na brown. Ayan. Pinasok. Jump shot. Wala. Nakuha. Ayan. Pinasa Pasculado. Yung pinasa Marquita. Wow, 2 points for Marquita. Mr. Oiram. Yan. Ayun na. Ang bibilis Ayan, nagdi-dribble si... Ayan, labas ang bola. Labas. Surrender ang Silas ng sapatos. Okay, back to the ball game tayo. Labas ang bola. Inbound by Red Shorts. Pinasa kay Mr. Guapo. What? Pinasa ulit sa nakapulang short. Pinasa Inal. Sinyot, wala. Rebound by Max. Ayan, na-rebound ni Priagido. Priagido, pinasa kanaputi. Priagido, trying for 2. Wala. Priagido, nakuha ulit. Yan, wala. Palwa by Priagido. Yes, 2 points for Priagido. Pinasa ang bola sa naka-red short, nagdi-dribble. Ayan, pumasok. Pinishoot. Oops, wala. Violation. Ayan, labas ang bola. Labas ng bola. Binalik sa nakapula. Pinasa. Genteroni dribbling the ball. Genteroni trying to pasa ulit. Nakuha. Violation. Labas ang bola. Yan, labas ang bola. Pinasa kay Maxi P. Binalik kay Mr. Pogi. Mr. Pogi trying to shoot. Wala. Rebound by Pasculado to Mr. Oiram. Mr. Oiram. Yes, sir! Galing, Mr. Oiram. Wow. Ayan, 2 points for Mr. Oiram. So, ayan. Inal. Pasa to Genteroni. Genteroni trying to shoot. Wala. Pasculado. Mabilis tumakbo. Pasculado. Yes! Wala! Rebound by Maxi Bill dribbling the ball. Maxi. Pasa. Inal. Shoot. Wala. Rebound. Yes. Follow up shoot by Red Short. Now, Marquita. Pinasa kay White Guy trying to shoot. Supalpal by Inal. Ayan. Hatapalan. Labas, Marquita to White Shirt. Richard Flex. Yes, sir. 2 points. Richard Flex. Ayan, ang bilis ng labanan. Genteroni is dribbling the ball. Genteroni, yes. Ayun, naharangan. Genteroni, naghanap ng mapasahan. Maxi Pil trying to shoot. Maxi, wala. Nakuha ng White Guy. It's a foul. Okay, labas ang bola. Nakaputing t-shirt. Nagdi-dribble. Ayan. Pinasa kay Carlito. Ayan. Richard Flex to nakaputing po. Mr. Oiram, wala. Rebound by rebound Mr. Maxi Pil. Feel ang pagdi-dribble. Now, dribbling now. Nakaputing t-shirt. Ayan. Pinasa Pasculado. Pinasa kay Priagido. Na-recover ni Genteroni. Ayan, Genteroni mabilis tumakbo. Trying to shoot. Wala. Pinasa kay Guapo. Yan. 2 points by Mr. Guapo. Ayan. So, ayan. Nakaputing t-shirt. Again. Nagdadala ng bola. Nagdi-dribble. Hinaharangan ni Mr. Pogi. Pasculado. Pinasa. Ayan. Pinasok. Wala. Ayan. May foul tayo. Labas bola. Sige. Inbound to Marquita. Trying for 2. Yes. 2 point for Marquita. Dribbling. Maxi Pil. Feel. Pinasa sa naka-red short. Pinasa. Mr. Guapo. Wala. Follow up by red short. Wala. Nilabas. Mr. Guapo. Pinasa. Now, turnover ang ball. White t-shirt dribbling the ball. Looking for 2. Wala. Pasculado for 2. Wala. It's a loose ball. Okay, same ball. Okay, labas ang bola. Pinasa sa nakaputing t-shirt. Nag-dribble. Pinasa kay
Pascolado trying for 2, wala. Na-rebound, nakaputi, ayan, naagaw. Mr. Oiram, wala pa rin. Priagido, yes sir, Priagido for 2 points. Now, Maxi Pil, pinasa sa nakapulang t-shirt, wala. Naagaw, Maxi, and then Mr. Pogi, yes sir, 2 point, pass break, 2, it's a loose ball, okay? Balik sa kanilang bola. Genteroni now, dribbling the ball, Genteroni. Ayan, red short, trying for 2, wala. Rebound, Maxi, wala. Ayan, nakuha pa rin, nilabas. Inal for 2, wala. Rebound by Pascolado, Pascolado very fast, running for 2, wala. Mr. Oiram, shoot, Mr. Oiram. Yes sir, 2 point, Mr. Oiram. So, ngayon, labas ang bola. Genteroni dribbling the ball. Genteroni trying for shoot, wala. Nakuha, binalik kay Mr. Pogi, wala. Rebound by Priagido, pass to Mr. Pascolado, blocking by Inal. Ayan, Pascolado, wala. Nakuha ang bola ni Mr. Pogi. Ayan. Okay, mayroon tayong violation. Okay, back to the ball game. Ayan, nilabas, Richard Flex to Mr. Oiram. Mr. Oiram trying for 2, wala. It's a loose ball, okay? Ang bola ay sa Hidada team now. Ayan, nilabas ulit. Inbound by Mr. Pogi. Mr. Pogi to Genteroni. Genteroni dribbling the ball. Genteroni pass to the Richard guy. Trying for 2, wala. Nakuha ni Richard Flex. Now running Richard Flex, dribbling the ball. Richard Flex, try for 2, wala. It's a loose ball, okay? Inbound, passing through Maxi Pil, nag-dribble, nag-lay up. Oops, wala. Pinasa, ayun, pinasa ulit. Nakapula, pinasa, hinarangan. Yes, pasok. Okay, pass break, Pascolado, pinasa. Pass break, ayun, naagaw ni Genteroni. Trying for 2, wala. Pinasok, wala. Chinyot. Maxi, pasa kay Mr. Guapo. Yes sir, 2 point. Mr. Pogi of Alcombra team. Ayan. Now, Richard Blaze inbounding the ball. Pasa sa nakaputi to Priagido, wala. Palwa, Pascolado. Yes, Pascolado. Ayan, nasa Richard ang bola. Nagdi-dribble, pumasok. Trying for 2, wala. Again, follow up, wala. Na rebound ng white t-shirt. Ayan, Pascolado now for 2, wala. Again, Pascolado. Yes sir, for Pascolado, 2 points. Ayan, inbounding. Genteroni pass to Maxi dribbling now. Oh, it's a foul. Okay. Again, same ball. Inbounding the ball to Mr. Pogi. Pass at Richard, wala. Rebound by Pascolado. Pass break. Ayan, puting t-shirt. Yes, nakaputing t-shirt, nakashoot. Ayan, dribbling Mr. Pogi. Pasa to Genteroni, paring for 2. Yes, pasok. 2 point. Genteroni again for 2. Yes, 2 point again. Richard. Oh, ang bibilis ah. Ayan, Pascolado, may hawak ng bola. Ayan, nag-dribble. Pascolado trying for shoot, wala. Richard Flex now. Trying for 2, wala. Again, Richard passing to Mr. Pogi, wala. Ayan. So, ayan, may violation tayo. Okay, same ball. Ayan, Mr. Pogi. Pinasa. Inal trying for 2. Yes sir, 2 point. Inal. Magaling si Inal sa shooting ah. So, ayon. Almahajar boys, nasa kanila ang bola, dribbling, pinasa, Priagido, wala. Ayan, nakuha. Same ball tayo. It's a violation. Ayan, inbounding Mr. Oiram, pinasa sa nakaputi. Ayan, nakaputi, pinasa to Pascolado to Richard Flex, sinute, wala. Pascolado, wala. Follow up by violation. Back to same ball. Richard Flex inbounding the ball. Richard Flex 2, nakaputing t-shirt. Ayan, nag-dribble siya. Ayan, inagaw ni Mr. Guapo. Block by Inal to Marquita, wala. Priagido, wala. So ayan, Genteroni inbounding the ball. So passing to the Richard, passing to Inal trying for 2, wala. Inal now rebound. Nakuha ng bola ng naka-Richard dribbling.
Oh, pasa. Oy, it's a loose ball. Loose ball. Okay. Now, Mr. Guapo dribbling the ball. Passing to Inal. Inal, wala. Oh, follow up by Reed Short. 2 point by Reed Short. So now, Bahajar boys dribbling. White t-shirt dribbling. Oh, papasa. Yes. Oh, nakuha. Mr. Oiram. Shoot. Yes, sir. 2 point. Mr. Oiram. Ayan. Mr. Maxi. Maxi Phil dribbling. Draw. Whoa. Oh, wala. Nakuha. Nakuha ni Priagido. Pinasa. Pinasa. Ayun. Pasculado dribbling. Yon. Trying for 2. Wala. Wala. Follow up shot. Yes. 2 point by Pasculado. So now, Mr. Pogi inbounding. Pass to Inal for 2. Wala. Oh, Mr. Oiram. Pass break 2. Nakuha ng Richard. Pasa kay Maxi. Maxi for 2. Wala. Rebound by Priagido. Priagido is running. Pass to Pasculado. Pass to white t-shirt. Looking for pass. Priagido, yes. 2 point. Easy 2 point. Priagido. Ayan. Nandun na agad ang bola. Pinasok. Iyon. Pasok by Mr. Pogi ng Alcombra team. Ayan. Nag-agawan sa bola. Genteroni is now dribbling the ball. Genteroni trying for 2. Wala. Oh, it's a violation. Okay. Inbound. Bola. Ayan. Pinasok. Yes, sir. 2 point by Mr. Pogi. Pogi na, guwapo pa, Mr. Oiram, wala. Ayun, Maxi, nakuha ang bola, Maxi Phil na Phil ang dribble, pinasa sa naka-Richard, pinasok, wala. Nakuha ni Pasculado ang bola, okay? May violation, okay? Inbound, labas ang bola. Ayan, balik sa naka-Richard ang bola. Ayan, pinalik, Carlito, trying for shoot, wala, nakuha ni Pasculado. Priagido, Pasculado, pinasa, puting t-shirt, yes, 2 point, white t-shirt, 2 point, nagaw ulit niya, nakuha, oops, oh, it's a loose ball, okay, it's a loose ball. So, back to the ball game, inbound, Genteroni, pass to Mr. Pogi, Pogi, pass to Inal, 2 point, yes, 2 point for Inal, dribbling the ball, white t-shirt, yes, no good. Oh, white t-shirt again. Okay, so inbound, labas ang bola. Ayan, Genteroni dribbling, try to shoot, wala. Pasculado, nakuha ang bola. Pasculado, mabilis si Pasculado. Yes, 2 point by Pasculado. Now running Richard, nag-shoot. Yes, 2 point. Richard. Yeah, pass break to Mr. Oiram. Oiram passing to Pasculado. Wala, Pasculado. Nakuha ang bola. Pasculado. Pinasa. Mr. Oiram. Wala. Lampas. Again, shoot. Yes, sir. Shoot by Pasculado. Ayan. Richard. Nag-dribble. Ayan. Trinay. Pasok. Yes, 2 point for Richard. Pass break to Pasculado. Pasculado. Ayan. Pasculado. Sinyot. Yes, 2 point by Pasculado. Inbound, Inal is dribbling the ball. Si Inal ngayon ang nagdi-dribble ng bola. Ayan, easy dribble. Inal, Carlito Inal. Yan, pinasa. Mr. Guapo for 2, wala. Rebound, kuha ni Mr. Richard Flex. Richard Flex is running, dribbling the ball. Richard Flex, trying to shoot. Wala, pinasa sa nakaputi, wala. Again, nakuha niya, nag-agawan sa bola. Jump shot. It's a jump ball. So, ayan, jump ball muna. Nilabas, ayan, Genteroni. Oh, kapal by Pasculado. Okay. Natapalan. Mataas si Pasculado eh. Ayan, labas ang bola. Mr. Guapo, binigay sa nakapulang short. O ayan, pinasa, binalik. Mr. Pogi, wala. Rebound, Pasculado, pass break. 2, puting t-shirt. Easy layup. Okay, 2 point. Ayan, pinasa. Ayan. Richard, wala, nakuha. Pinasa. Inal for 2, wala, nakuha. Priagido, nag-revolve, papunta sa kabila. Yes, sir, wala. Follow up. Yes, follow up by white t-shirt. Ayan, dribbling ball. Richard, pinasa. Genteroni, wala. Wala pa rin. Nakuha ulit. Genteroni, nilabas ang bola. Genteroni is dribbling. Ayan, pinasa sa nakapulang short. Wala. Oh, okay, there's a violation. Okay. So, Mr. Oiram, pinasa sa nakaputi.
O, nakuha ni Inal. Oh, nakuha ulit ng nakaputi. Ang bilis ng nakaputi. Ayan, nagagawan sila, nagawan. Yo, pinasa. Mr. Oiram. Nag-dribble. Soccer boy. Mr. Oiram. Ginawang soccer. Football ang bola. Turnover ang ball sa Alcomra team. Ayan. Inal. Trying for two. Wala. Ayan, nakuha ang bola. Richard Flex. Ayan, pinasa kay Mr. Oiram. Oiram, pinasa, Pascolado. Laying up! Yes, sir! Pascolado for 2 points. Ayan, Richard running, dribbling the ball, trying to shoot. Yes, 2 points by Richard. Pinasa sa nakaputing t-shirt. Jump shot, wala. Rebound by Pascolado. Pascolado again. Yes, Pascolado. Again, 2 points for Pascolado. So ayan, mga Uragon, tuloy ang laban. Pang second game natin, malapit na matapos. Alam, magkakaalaman na kung sino ang mananalo. Inbounding the ball. Labas ang bola. Pang second game, ayan, Inal. Inbounding the ball. Pinasa, hahanap ng papasahan. Ayan, pinasa kay Mr. Guapo. Mr. Guapo, wala, nakuha. Pascolado! Pascolado, pinasa sa nakaputi for last shot, nakaputi. Yes, sir! 2 points. A few inches later. So, ayun, mga Uragon, mga besh, mga bay. Extra muna tayo. Extra muna tayong dribble, shooting habang nagpe-prepare yung ating mga kasamahan. Mayroong pa-party si manager. Ayan. Yan, extra muna tayo dyan habang may nagsushooting. Bali, tapos na ang ating second game ng laban. Bali, tie ang nangyari. Sa first game, panalo ang Alcomra team. At sa second game, panalo ang Almahajar team. Team Pascolado. Ayan. So, ayun guys. Bali, tapos na yung ating first and second game. Bali, talagang match na match ang laban. Panalo ang magkabilang team. A few moments later. Ayan, pagkatapos ng laro, mayroong pagkain. At itong ating sponsor natin. Yan si manager. Manager yan. Shoutout sa'yo, manager. Shoutout mga Uragon. So ito yung ating mga pagkain ngayon. Ito yung yellow rice with grilled chicken. Ayan, alpha ham. At ito yung mga pagkain ng kambing. Yan, yung kambing na may bangs. Ayan o. Mayroon. Tinanggal ko yung buya. So, ayun mga Uragon, mga beshi, mga bay, itong aming kakainin ngayon. Mukbang to, mukbang. Ayan o. Mukbang. Ayan. Ayan, mukbang na, mukbang. Mga busy mga bay. Busin natin itong mga bay. Ayan o. Yung mga pagkain sa kanding na may bangs. Buy tapang. Pagkatapos kaon. Kaon kain. Kain mga Uragon, mga bay. Sila. Mga busy. Pag inatin yung mga damo. Ada resep wala?